Hey guys, and welcome back to my YouTube channel. Today's video we will be talking about our first product from Lasco, which is the power strip. Okay, so this is our Lasco smart Wi-Fi smart Wi-Fi power strip. Okay. So yan, unboxing. Meron siyang yung chinek siya last July 5, 2021. So actually ano to, lagi siyang sold out tong power strip na to kay Lasco. So ang tagal ko na tong inaabangan kasi nga dahil gusto ko talaga ng smart Wi-Fi. Okay. So, this actually composed of, ito na yung pinaka nila, power strip na talaga lahat. And, yun siya. Ito yung saksakan. So, ayan. So, kaya ko siya gusto kasi una dahil sa yung mga sasaksakan niya. Dahil usually nga ito yung mga gamit ko talaga sa akin work. Then, ito may mga USB keyboard siya. Then, maganda din siya kasi dahil nga smart Wi-Fi na siya. May pagsasabay ko na lahat ng mga gadgets ko or yung mga pang-work ko na mga kailangan kong buksan ng specific time, scheduled time. So, yun. So, ayan. So, ngayon guys, so, na-plug na natin siya. Then, upon plugging, nagkakaroon siya na itong blink-blink na ito. So, tingnan natin kung tama nga na ito yung blinking niya. Okay, so let's open the Lasco app. So, once na-open na siya, so meron ako mga ibang nakakonect sa kanya currently. So, doon lang tayo sa may upper right na plus sign. Then, click. Sa pinakauna pala nakita natin yung power strip. So, let's click the power strip. Then, ilagay natin ang ating password. Okay, once na okay na siya, so reset the device. Power on the device after it has been power off for 10 seconds. So, ang sabi naman dito, kapag hindi siya nag-flashing na rapidly, tsaka daw gagawin yung power off muna, then power on, tsaka itong sa 10 seconds, then ito din yung sa may 5 seconds na reset button. Yan. Then, so once na blinking naman siya, nakikita na may rapid blinking niya. So, tignan natin kung okay na, kung tama yung blinking natin. Kasi madami siyang klaseng blinking. Actually, merong red. Itong blue na to. So, nakita naman natin na dito din, blue siya. Let's try. So, guys, ayaw niya pa rin. So, switch pairing mode. So, hindi natin papalitan yung sa may Wi-Fi.
Ayan. So, itatry ulit natin siyang i-add manually. So, power strip Wi-Fi ulit. Then, so, i-next na lang natin siya. So, ito. So, gawin na lang natin kung sabi niya. So, i-power off natin siya for 10 seconds. So, butin natin siya. Mismo saksakan. So, tinangan natin siya sa saksakan for 10 seconds. Okay. Actually, more than 10 seconds na siya. Okay. For 10 seconds na siya. Then, next natin. Sabi, hold and press the reset button for 5 seconds until the indicator blinks. Okay. Okay, 1. Yan na. 5 seconds. So, tingnan natin kanya. So, the next na tayo. So, sabi, figure. Actually, the figure, the indicator blinks 3 times. Confirm. Blinking rapidly. Oh! Ito na! Nakuha niya na. So, yung kanina natin mali. Ang dapat pa na blinking yung pula. Ang dami kasing klaseng blinking. Pero pula na madaming klaseng blink. So, yan. Mali tayo. Medyo mali tayo ba? So, ayan. Okay na siya. So, kung nakita na yun, nag-loading na siya. So, next na natin. Oh, nice. So, pwede natin siyang mapalitan ng pangalan. So, kaya nilagay natin dito yung power strip. Strip. Work area. Work area na lang. So, power strip work area for the yun natin. Then, click done. Ayan, okay na siya. Actually, nakailang try ako. Nagkamali kasi ako ng unang password. So, itong maganda sa kanya. So, pwede mo siyang switch off. Isang buo sila, switch off mo. Then, switch on. So, lahat sila mag-switch on. So, pwede rin naman na lagyan mo rin sila ng timer or lagyan mo ng pangalan. Like, the switch 1, you wanted to name it switch 1 or switch 1A or kunyari ito yung sa meron mong sa part mo sa laptop or sa may PC. Kasi mo lang siya. Then, you can have timer din or countdown na din to schedule. So, maglagay lang ng schedule. Sa ako usually, nalagyan ko siya ng schedule. Parang pag gigising na ako sa umaga, nakabukas na yung ibang mga ibang parts dito para magamit ko siya. Pwede rin maglagay kayo dito sa mga USBs. So, makita nyo, ito yun. Ayan, may mga USB na rin dito. Pero magkakasama sila sa isang USB. So, ayun siya. Okay, may mga status pa siya. Pag-aralan ko pa itong mga relay status na po. Okay. Pretty much siya. So, ayan. Marami siya magawa dito actually. Mapi talaga ako na ito yung kinuha ko kasi ito lang yung gusto ko. So, ayan. Pwede siguro ma-try natin ng isa. So, ayun siya kung paano siya i-set up.